What's up mga sir? Karon kuyugi ko ninyo kay magpagwapo na pudta. Char lang. Kay okay naman ang atong work, so karon magpa-facial na pudta dito sa Lens Facial and Skincare. So kung wala mo katuod, asa ni? Dali ra kay ni tultulon kay naara ni sa second floor sa Jusisan Centrum Building, Poblacion, Iligan City or likod ni siya sa post office. Let's go! Saka na ta sa second floor. Sa ubos di ay na maligya og acoustic guitar. Kasi ganahan mo, bisita o check lang ninyo din ni. So ang Lens Facial and Skincare naa sila sa ikaapat na pultahan. So 1, 2, 3, 4. So mauna din ni atong Lens Facial and Skincare. Hi ma'am, good afternoon. So yan, shoutout kay Ma'am Lynn. Yan mga sir, no? Muna to ang nawong karon. So wala pa siya na facial. Anyway, katong mga works na to is nawala na, labi itong nasa mata, bitaw siya. Hindi na ito kita, lain kita na ako, no? Makita nyo sa akong previous na mga vlog. Nato siya din eh. Saan yung na-facial karon na itong button mo? Dry cag facial with diamond peel. Treatment na siya para sa mga scars. I see. Para dali ra siya mag-lighten. Especially sa imo nga gikan remove warts, so na to siya may nga dark spots. Taga na nag-consult ko, ang message ba sa dadapita, makailan na ako. Kung na sa likod sa post office, itong Jusisan Building. Patangtang na sa talumtum daw nila. Ganina kay facial cleanser. After Ang sana siya mo? Clay Master. A close-up course. Nagyapon siya yung whitening effect. Bugno ka siya, no? Medyo mental siya. Magahi mo naman ako ni ma'am, no? Ano siya, diamond peel, ma'am? Siya na ka, ma'am. Vacuum. Patanggal sa dead skin.
Unsa ni siya, ma'am? Toner. Unsa ni siya, ma'am? Moisturizer. Moisturizer. Okay na sir. Thank you. Okay, bye. So yun mga sir, no? Ano yung resulta sa ito ang facial with diamond peel. So, grabe. Medyo kung nabata akong naong ba. Feeling na ako or na-refresh akong naong sa grabe kadugay nga hinatay nga dagway. Kaya na, kaya na yun do. Hindot na kay kanin siya. Hamis na kaya itong kan. Naong og limpyo na yun siya. So, the honor yun na sa Lens Facial and Skincare. So, sa pag-gulat ninyo, visit na mo Dani. Okay? Thank you for watching. See you sa ating next vlog. Bye-bye.